Bukas sinunod kayo na pinito ka na. Full of ingredients, full of variant colors. That's why they called it Halohalo. So, try it. Come on and get it. Short. The best talaga ang halo-halo ni Apong Rose. Wow, sa uhaw! Kayod, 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 kayod. Here are the ingredients of halo-halo. Shaved ice, sweet beans, different layers fruits, treats then drizzled with milk. Let us not forget the toppings, leche flan, ube halaya, and even ube ice cream. At dahil nasa palengke na rin kami, namili na rin kami para kay Lola. Part 2 sa palengke. Fit na yung pang loob na yan eh. Pang kilog yun. Ano, usually kasi, yapin yung extra large na yan. Wala we. Ako kay Lola. Hello mga kastig, nandito kami ngayon sa palengke ng San Fernando kay Aling Glo para bumili ng short para kay Lola. Ayan, so kami para kay Lola. Shout out kay Lola Pacing. Matibay at matibay sa Pampanga. Shout out kay Lola Pacing. Ito na yung short niya. Narita. Chinamburi mo. Magic, magic. Okay na ito. Okay, tayo na mamag.
Dito na magtatapos ang aking vlog. Maraming salamat mga kaastig. Until next vlog, samahan niyo ako muli and don't forget to subscribe to my YouTube channel, Kaastig Bahay Mo, and don't forget to click the notification bell just like this. Bye-bye!